Wala siyang cranking. Oh. Audio Jungle. What's up mga tropa? So, kumusta kayo ngayon dyan mga tropa? Medyo malabo yung camera ko. Hindi ko alam, baka araw mga tropa. So, mga tropa, mayroon tayong Chevrolet Tahoe 2008 model. So, ang kinukomplain ng customer ito ay wala siyang cranking mga tropa. Check natin sa scanner mga tropa. Tingnan natin kung ano yung trouble code niya. Samahan nyo ako mga tropa at check natin. Tara. I-check muna natin sa scanner mga tropa, titingnan natin kung ano yung trouble code nito mga tropa. Ito yung lumabas na code, crankshaft position, system, vibration not relearn. So mga tropa, i-relearn lang yan yung crankshaft sensor niya, pero hindi po yung related na walang cranking siya mga tropa. Tinanggal natin yung relay nyo ng starter, so rerektahan muna natin to mga tropa, subukan natin kung may cranking siya mga tropa. Wala. So mga tropa, may problema itong electrical nito. Baka fuse box yung problema nito. Or computer. So i-check lang natin ito mga tropa. Mga tropa, tinanggal natin yung fuse box kasi nga amoy sunog sa dito to. Amoy sunog sa mga tropa. Ito, tinanggal natin yung fuse nito. So mga tropa, ito yung wiring diagram nya. May isang wire na papunta dito sa may engine control module dyan, no? Ito yung starter relay. Tapos ito yung fuse box mga tropa. So chinek natin yan. Mayroon naman siyang continuity. Ito mayroon naman mga continuity. So nirektahan naman natin. Okay naman yung starter, nagregundo naman siya. Kaya lang wala siyang supply na galing sa fuse box papunta sa starter. I-check natin tong fuse box niya mga tropa. Tatanggalin natin tong mga fuse niya at saka mga relay. I-check natin mga tropa. Ayan, tinanggal natin yung mga relay. Tapos tanggalin na natin to mga fuse kasi i-check natin. So mga tropa, tinanggal natin yung fuse box niya. So nakikita niyo naman yan, no? Mga corrosion, no? Oh, ayan. Yan, corrosion yan mga tropa. Ayan, no? Ayan, no? So may mga relay yan dito. Yan, ito yung relay nya. Baka nasira yung mga relay nya dahil sa corrosion nya. Yan, no? Kung nakikita nyo, yan, no? Yan, corrosion, no? Mga tropa, tawagan natin yung customer dahil kailangan natin papalitan ng fuse box to mga tropa. So mga tropa, ito na yung fuse box nya. Ito yung fuse box nya mga tropa na dami pang likabok. Ito yung papalit natin kasi medyo mahal kasi yung bago. So buti ka muna nakakita siya ng sikanan. So ipapalit natin ito mga tropa. Tingnan natin kung andar na siya mga tropa. So yan nga mga tropa, nakabit natin yung fuse box niya. Subukan natin i-start mga tropa kung mag-i-start siya. Start natin. Umandar na siya. Yan, no? So kailangan natin to ibalik yung mga tinanggal natin mga tropa kasi ito pati yung body control module dito chinek ko yan mga tropa. So yun nga, nakita natin na fuse box yung problema. Ibabalik na natin itong mga tinanggal natin mga tropa tapos i-road test natin to. Mga tropa, ni-road test natin. Kine-check natin kung may iba pa siyang problema mga tropa. So para mga tropa, wala na siyang problema. So mga katropa, ni-road test natin, okay na siya mga tropa. Shout out nga pala dyan sa mga subscriber ko mga tropa. Please i-share na ito mga tropa para kahit paano makatulong tayo doon sa mga car owner or sa mga beginners ng technician kung paano i-basic troubleshoot yung mga ganitong problema ng sakyan mga tropa. At marami pa tayo i-upload mga videos mga tropa na may problema yung sakyan na nagawa natin mga tropa. So ito mga tropa, Ford Explorer. Ang problema niyan steering, pero okay na rin yan. Hindi ko lang na video yan kasi nga marami rin akong trabaho. Saka yun, no, ang trabaho ko yung nasa lifter.
Yan, ayaw rin umandar yan. Abangan nyo rin yan mga tropa kung anong problema niyan. Yan o, parehas lang silang problema niyan. Yung ano niyan, kapres. Yung kapres na yan, parehas lang problema niyan. So makikita nyo rin sa vlog ko yan mga tropa.